Retirement or work for life. Kasi marami nagsasabi na dapat daw pag-ipunan yung retirement, na dapat by age 55, 60, or even 65, makapag-enjoy na sila at hindi sila magtatrabaho for the rest of their life hanggang kamatayan. So, dapat mag-ipon sila sa kanilang mga SSS or GSIS or sa mga retirement funds nila para pwede nila sila maglaro forever until mamatay na sila kung ilang years ang ini-expect nilang mamatay. Yung nga lang, syempre may mga advantages and disadvantages din ang pagre-retirement na pag-uusapan natin at marami nagtatanong, mas okay ba kung work for life na lang kumpara sa pagre-retirement? So, una pag-usapan natin, ano muna yung advantages and disadvantages ng pagre-retirement? Siguro, unahin ko lang yung sinabi mo, no? Yung sinasabi mo paghahandaan, no? Kinakailangan magkaroon ka ng parang retirement plan, parang sa gano'n meron kang magagamit pagdating mo ng isang edad, no? Sa patutunguhan yon, tama yon na paghandaan mo yon. Pero yung pangalawang punto na sinasabi natin na pag-ipunan mo para sa gano'n, hindi ka na magtrabaho, mag-enjoy ka lang. Ang sa nakita ko sa mga kaibigan natin, sa mga nakikita natin sa lipunan, kadalasan pagka wala kang ginagawa pagdating mo ng age, ng isang senior age, lalo mapapadali ang iyong pagpunta sa iyong hantungan, no? Bakit ka mo? Kasi nga, pag nawalan ka na ng purpose for life or purpose to life, yun ang nangyayari sa atin, no? Kaya kadalasan importante yun na meron kang dahilan para magising kada umaga, yun sinasabi nila, no? So kahit na senior ka na, mas maganda pa rin na nagtatrabaho ka o may ginagawa ka o nakakatulong ka sa lipunan. Pero at least kung meron kang retirement plan, at least the choice is yours kung ano yung dapat mong gawin at kung ano pa yung mga gusto mong gawin. Kasi kung hindi ka rin handa, siyempre mas mahirap yun. Ang pagdating mo sa isang edad, talagang medyo mahina na yung katawan mo, mas madali ka na magkasakit. Kung wala kang pinaghandaang retirement na pondo, talagang mas mahirap para sa iyo. Pero ang punto is, kung wala ka rin namang gagawin, kahit na meron kang pinaghandaang pondo, mapapadali ang iyong patutunguhan sa iyong hukay. No? Kaya nga ang aking apayo sa ating mga kaibigan, na kung gusto niyo mag-retire, wala namang masama doon. Pero huwag niyong hayaan na wala na kayong purpose sa buhay. Kinakailangan meron pa rin kayong purpose, meron kayong mission, kung hindi man sa trabaho, at least makatulong kayo sa lipunan, sa kapwa, sa mga NGOs na tumutulong sa mga kababayan natin. So dapat meron tayong ganong plano. Oo nga, kasi nakita ko yung mga iba na nagre-retire lang, naglalaro lang for the rest of their lives, pero hindi naman tumatagal kasi parang nawawalan sila ng happiness, nagiging sad sila kasi parang wala na may kailangan sa kanila. So whether it's work for life or siguro kung meron kang charitable direction para may mission ka, mas okay na yun, hindi ba, Dad? Tama yun, no? Kasi kung titingnan natin para sa isang pelikula, no, kung wala ka ng role doon sa pelikulang yun, kadalasan inaalis ka na ng producer o director. Ganun din sa ating buhay, no? Siguro kung wala ka ng ginagawa sa buhay at wala ka ng purpose, mapapadali. Anong ibig sabihin nun? Una, madali ka magkasakit kasi nga nalulungkot ka. Pangalawa, wala kang dahilan para magising ng maaga at purpose na gagawin o meron kang mga steps o ng mga tungkulin na dapat gawin. So pagka nangyari yun, nagiging ka na, lethargic ka na, mas madali ka magkasakit kasi nga pag walang physical movement, walang mental movement, kadalasan mas mapadali yung pagsakit mo na tinatawag nating amnesia o yung tinatawag nating paghina ng katawan, no? O yung atrophy ng muscle. So kinakailangan, napakahalaga na meron kayong mga trabaho pa rin. Pwede kayong mag-slow down, of course, para sa ganun, di naman kayo mapadali o magkaroon ng mga stress. Pero kadalasan yan, mas mahalaga pa rin na meron kayong purpose, meron kayong mission, at meron pa rin kayong trabaho. Dahil ang trabaho naman pagdating sa isang edad, hindi na para sa inyo, kundi para sa kapwa at para sa lipunan. Meron nga ako nakitang isang research, no, that one of the secrets to long life is stress daw. Pagka wala ka daw stress, mas mabilis ka daw magkasakit. Pag sobra din naman ng stress, mas mabilis ka rin magkasakit. So meron daw middle ground na pagka medyo middle ground stress ka, kasi ibig sabihin, mas tight yung kapit ng katawan mo, ng mga organs mo, mas magpa-function daw correctly pag may middle amount of stress ka. Wag yung sobra, wag rin halos wala o konti. Kasi pag halos wala o konti, parang sinasabaw ka na at yung katawan mo parang tinatamad na mag-function. So therefore, napapamadali din yung iyong pag slow death or not even slow death, nagiging fast death na nga kasi degradation of the body. Yun yung mga ibang na-research ko, Dad. So anyway, yun yung mga lessons learned namin for today. Ako nga pala si Engineer Morgan Sayang, yung coach ng bayan. Ako naman si Michael Sayang, yung dad ng bayan.